Good morning mga kabutchi. Welcome to our channel. So tanawa mga kabutchi, sayo kayo nga pidapyod siyang manok. Mga kabutchi na inikawat sa kuloy adri mga kabutchi. Tanawa mga kabutchi. Awa mga kabutchi. Ikaut naman yung luya mga kabutchi. Mabuhi pa ni, matanom pa ni nako. Tanom ni na to. Let's plant this one mga kabutchi. So, walay bunga ang ampalaya Naam matatusaw. Dara. Wa makatubo mga kabutsi gamay kayo. Sa hala ni buwak ng bato. So mga kabutsi, we only have few fruits from our ampalaya and they are all small pa mga kabutsi. Like this one pa. I'm seeing two fruits as small as this one mga kabutsi. And then our batong mga kabutsi, we are seeing flowers from our string beans mga kabutsi. And then our ampalaya here mga kabutsi is dying din siya mga kabutsi. I don't know if it will survive mga kabutsi. But this ampalaya mga kabutsi is already growing. Halang ano na baka diho. Taka mo ko So hala, at this early stage mga kabutsi, my string beans mga kabutsi will already attacked by upage na siguro ni siya. This is common to string beans. It's because it rains manggod mga kabutsi. When it rains, then our kuan is already prone to diseases. And then mga kabutsi, look at our lime. So we have two fruits. One here. Two. So our lime mga kabutsi is not doing well mga kabutsi. Struggling. Oh, look at the leaves mga kabutsi. I don't know mga kabutsi if this can survive mga kabutsi. There's still a chance that this will die mga kabutsi. Nama na siya. And then our lemon here mga kabutsi still have no fruits mga kabutsi. Still struggling, pero at least mga kabutsi na siya one long. So I don't know where to plant this one. Diri na lang guro. Ngita tagkakautan. Diri. Well, look for some place pa mga kabutsi. Tarong muna atong camera mga kabutsi. So wala man tay hapit ma-update sa atong vegetable garden and we will not have any activity yet. I already have plenty of siling panigang mga kabutsi awaw. So though my siling panigang mga kabutsi have few leaves mga kabutsi, look at that. But there are fruits na already mga kabutsi. So nag-start na sila giving us fruits because of the rain mga kabutsi. May nangaut dito. Nainangab ka manok mga kabutsi. So our kuan mga kabutsi, we need to our garden edge mga kabutsi. We need to fix this one. Asa ko itanom ang luya. Gabuton tani mga kabutsi kay di na takagabot ani. Kanisag gabuton ni natong labnog. Ana ang naunsa naman tayo atong kuha mga kabutsi. So, unsa naman ni atong video mga kabutsi, 4 minutes na ta. Wala man tayo hapit update. Our ampalaya has no fruits. Ang mo smaller di ay ang beans kay beginning na siya climb up.
So, si mga kabutsi. Muna na pa iyang status up there. Hopefully by next week mga kabutsi, we have fruits na from our string beans. I'm seeing flowers naman. Ay, paningot ko. Oof. And then we need to water the ARB, our kuan din. Siguro we will water guro mga kabutsi. We need to water? I think so. Dito na ang dahon. Ba't di man dahon nila mga kabutsi? Because of the lack of rain. So this is now the end of our video mga kabutsi. Thank you for watching. Wala day ko ni kuan. Nga week number 30 na ron. Week number 30 na. Bye-bye.